Okay? So, paano ba kung anong mangyayari kung yung nagdo-dominate sa isang babae is yung animus niya? So, yung nangyayari is that there is no logical or emotional appeal. No? Kapag may isang let's say for example, may preconceived belief na siya sa isang bagay, kahit gaano pa yan magpaawa-awa, i-insert mo na yung pagiging emotional ng isang situation or pagiging logical man, hindi masya-shake yung prefabricated na mga beliefs niya, yung mga preconceived na mga beliefs niya, yung isang babae, kapag nananaig ang kanyang animus. Okay? So, like sa anima, yung animus would appear in dreams, no, in a personified form. No? Parang kapareho sa anima. Next is, pag-usapan natin ang tinatawag na, sorry, hindi ko pala na-move ang aking PowerPoint. Ito yung anima, ito yung animus, counterpart na sa lalaki, counterpart sa babae, the animus. And next is yung great mother. Yung great mother kasi, sa great mother is may dalawang archetypes, two other archetypes, yung great mother and yung tinatawag natin na old wise man. Galing silang dalawa sa anima and animus. So every man or woman possesses a great mother archetype. No? Yung mother kasi is always associated with both positive and negative feelings, 'di ba? Kasi nga kaya nga great kasi loving and at the same time terrible yung mga mothers natin. Yung great mother kasi it would represent two opposing forces. No, yung fertility and nourishment, tapos on the other side naman niya is power and destruction. Uh, capable siya na mag-produce ng life, no? Kasi may kaya na and mag-sustain ng life kasi ang isang babae fertile and 'di ba kumukuha the mothers nurture us, no, usually sila yung nagno-nurture at nag-aalaga sa atin, sila rin yung nagbibigay ng pagkain sa atin, or pwede rin na i-devour or i-neglect nila yung offspring. Yun na yung tinatawag niyang destruction. Si Jung din kasi nakita niya yung nanay niya na ganito siya, na may two sides ng kanyang mother, yung loving and nurturing, and meron din yung ruthless na side ng kanyang mother. Kaya naniniwala si Jung na overrated yung tinatawag na loving and terrible mother, no, overrated daw yun. So yung fertility and nourishment na dimension ng Great Mother archetype is symbolized by a tree, garden, plowed field, sea, heaven, home, country, church, o lahat ng mga anything na related na sa motherhood. Let's say, for example, yung mga cooking utensils. No? Kasi, yun nga yung related na mga images sa kanila. And at the same time, the Great Mother also represents power and destructions. So, katulad kay Mother Nature, Mother Earth, no, symbolized din ito na kung mapapansin niyo sa fairy tale, may mga stepmother or may mga witch, no. Isa pa yung magandang example, no, yung sa Great Mother. Let's say for example, yung kay Cinderella, yung fairy godmother na Cinderella. Kaya ni fairy godmother na mag-create ng mga horses, yung carriage niya, yung gown ni Cinderella, ginawa niya, yung Prince Charming, no, yung kung ano yung kailangan ni Cinderella, binibigay niya. Pero, no, however, yung powerful godmother din could also destroy that world, yung create niya na world for Cinderella at the stroke of midnight. So, pag 12 midnight, well, balik ka na sa pagiging alipin mo. Balik ka na doon. So, nawala na yung gown niya, nawala na lahat. Parang ganun yung tingin ni Carl Jung sa sa archetype na Great Mother. Kaya dito nang gagaling yung mga legends, yung mga myths and religious beliefs natin. Yung mga literary stories natin filled with symbols ng Great Mother.
a person who is both nurturing and destructive. Kung napapansin nyo yan, no? Sa mga, um, anong tawag na to? Sa mga fairy tales natin, sa mga legends natin. Yun yung nangyayari. So, punta naman tayo dito sa wise old man. No? Yung wise old man is an archetype of wisdom and meaning. And it symbolizes yung pre-existing knowledge ng tao about the mysteries of life. So, yung mga politicians, let's say for example, who speak authoritatively, no, yung mga nadadala lang nila naman is yung mga nami-mislead sa mga wise old man na mga archetype, no, kasi usually ito yung nagdo-dominate na archetype sa isang tao. Pero kasi yung ibang mga politician kasi, dahil nga ito yung nagdo-dominate na archetype sa kanila, they would speak with authority pero hindi genuine or hindi authentic yung mga pinagsasabi nila. Which would sound sensible or which would sound wise sa iba na willing lang naman na mamislead or yun, na parang nauuto dahil nga sa wise old man na archetype na nangingibabaw sa taong ito. Okay. So, yung isang tao na dominated ng wise old man archetype may also gather a large following of disciples. No? Kasi nga, kahit kahit na wala namang kwento yung pinagsasabi niya, pero dahil nga magaling siyang magsalita kasi it sounds sensible and it sounds wise to others, no, um, na nadadala sila. Pero nga, hindi kaya ng collective unconscious ng isang tao. Hindi kaya ng collective unconscious na directly ma-impart kung ano yung alam niya sa isang tao. Yung danger nga lang nito is yung isang society, no? Kasi pwede masway yung mga tao sa isang kumbaga pseudo knowledgeable na powerful prophet, and magkaroon ng makita or magkaroon ng mistake na isang anong tawag nito, isang tao ito or isang prophet ito na talagang punong-puno ng wisdom. So i-recall natin yung father ni Carl Jung, no, yung preachings mismo ng tatay ni Carl Jung, kasi nga 'di ba na kasali siya sa mga seances noon ng family niya, no, hollow yung mga pinagagawa lang nila, no, and hindi backed up by any strong religious conviction yung mga ginagawa ng kanyang ama. So, the wise old man na archetype is personified in dreams as yung father, yung grandfather natin, yung teacher, or yung as a philosopher, as a doctor, or priest. So, sa mga fairy tale, pwede natin siya makita as the king, the sage, or yung magician. Kaya doon sa Wizard of Oz, siya yung wizard or yung magician. No, na siya yung nasa aid, nagbibigay ng aid, syempre, nagbibigay ng aid sa protagonist natin or sa bida natin na nagkaka-problema. No? So, yun yung mga sinisimbolo mismo ng wise old man. So, punta tayo sa tinatawag natin na hero na archetype. So, yung hero na archetype is represented sa mythology and legends as a powerful person. Diba? Part god, demigod kasi yung mga heroes natin eh. Demigod na nakikipaglaban sa mga masasamang kapangyarihan, diba? Yun yung mga ginagawa niya. Mga demons, yun yung kinakalaban niya, mga monster, mga dragons, charot, mga dragons, meron ba yun? So, yun yung kinakalaban niya. And, usually, yung mga heroes, yung archetype na ito, yung mga heroes natin is, merong mga tinatawag na vulnerable spots or meron silang mga weakness. Let's say, for example, yung kay Achilles, yung kanyang
heel, 'di ba? Yung Achilles heel, yung courageous hero ng Trojan War, namatay siya dahil sa arrow niya na nalaman na yung vulnerable spot niya pala sa kanyang katawan ay yung kanyang heel kasi ito yung hindi na dip ng water sa water ng nanay niya dun sa river. O, let's say for example, balik tayo kay Superman, o yung si Superman mismo, yung pinaka weakness niya ay ang kryptonite. So, ano ba yung ibig sabihin nito? Hindi ka pwede maging superhero kung wala kang weakness. Kasi nga, yung isang superhero, immortal person siya with no weakness. With weakness. So, kung wala kang weakness, hindi ka pwedeng maging superhero. Kung hindi ka rin immortal, hindi ka rin superhero. Pero joke lang yun. Okay? Pero yun yung rin-represent ng isang hero na archetype. Okay? And conquering the villain din naman kasi, balik tayo sa pinaka-history, ng earliest history of human history, no, sa dawn ng consciousness natin. In conquering the villain, the hero is symbolically overcoming the darkness of pre-human unconsciousness. So, yun yung ibig sabihin ng hero archetype natin. And the achievement of consciousness was one of our ancestors' greatest accomplishments, and the image of the archetypal conquering hero represents the victory over the forces of darkness. Kasi nga, 'di ba, we need to strike a balance between between our own shadow and the hero. Yan. So, ito yung pinaka-last na anong tawag na ito? Archetype. Kasi, yung believed na each person possesses an inherited tendency to move toward growth, perfection, and completion. And tinatawag niya yung innate disposition na ito as the self. So, yung self, yung tinatawag niyang the archetype of archetypes. Kasi, it pulls together the other archetypes and it unites them in the process of self-realization or yung individuation. So, yun yung ginagawa niyo. Yung symbol ng self, it's tinatawag na mandala. Kung makikita nyo yung pinakaunang, anong tawag na ito? Pinakaunang ginawa, no? Ito yung conception niya, itong pinakaunang slide na ito. Ito yung conception ni Freud sa kung ano yung personality, no? May mandala, yung ultimate symbol ng self is yung tinatawag natin na mandala. Okay? So, yung self, it would include both personal and collective unconscious images, and hindi dapat ma-confuse sa ego. Kasi yung ego, again, it only represents yung consciousness natin. Kung makikita ninyo sa unang slide, no, yung ego natin is nasa may small part lang siya, outer circle siya. And small part lang siya ng total personality ng isang tao. Meanwhile naman, yung personal unconscious is depicted sa middle circle. Babalikan natin mamaya. Middle circle siya. And yung collective unconscious is represented by the inner circle, and the totality of all three circles symbolizes the self. So, kabuuan yung tinatawag na self. Okay. So, ano pa ba yung meron tayo? Kung sino yung represent ng self, no? Kanina may nakikita natin kung sino yung kalintulad sa self. If maalala natin, sometimes it signifies yung self kasi it signifies perfection. It's a symbol of perfection. Katulad ng mandala kanina, it symbolizes perfection din kasi. And sometimes signifies divinity. Kaya the self usually appears as an ideal personality, sometimes taking the form of Jesus Christ, yung Buddha, yung mga gods natin, si Krishna and other mga deified na mga figures. So, yung self is isa ring evidence that people strive for order and balance, no? It's as if may unconscious symbol na of order na nagka-counterbalance ng conscious manifestation ng mga disorders natin. Kaya, yun yung
Kumbaga, oh sorry, may nag-notify. So sorry. Ah, kumbaga, yun yung meron sa self, no? So in summary, yung self yung the self would include both the unconscious and conscious mind, and it unites the opposing elements of the psyche, yung male and female, good and evil, light and dark forces. So it holds everything together, and it is symbolized by the mandala, and this motif, the latter motif would stand for unity, totality, and order, and dun na natin ma-achieve yung tinatawag natin na self-realization.